shout out ngayon. Ayan. DJ Ray Ray, sino ba yan? Ay, siya shoutout na namin yung mga matataas magbigay ng grades sa aming school. Akala ko matataas magbigay ng pamasko. Kasama na yun. Talaga? Nagbigay sila ng Kasama na pamasko. yun. So, yung pamasko na yan, material na bagay ba yan? Or pera or grades? A gift. May gift sila. Yes. So, yung mga teacher ninyo, very generous din sa inyo. Ay, ang Pwede saya naman maarugain. nun. Ang sarap naman nun. May pamilya rin sila. Meron din. Ay, ang Single pala to. yung tinutukoy ninyo, single single. ito. Okay, sige, i-shoutout mo na yan. Ayan, hello po kala Dr. Glenn Raynon and sa aming Madam Fifi Marie. Hello, Doc Glenn, Madam. Na kinatatakutan ngayon ng mga third year. Ayan. So, And nakakakaba second talaga. Dahil Second nakakakaba. I mean, stricto siya pagdating sa school. Pero dahil magagaling nga silang magturo, talagang para kaming nasa workshop palagi pagka nasa harap sila eh. Oo. I think ang quality teachers, sobrang matatakot ka. But at the same time, matututo ka. Totoo po yun. Para Mas kasi- matatandaan yung mga sinasabi nila. Exactly. Tsaka, ewan ko sa panahon kasi ngayon, parang sa ibang mga estudyante, hindi masyadong effective sa kanila yung kapag sobrang lax. Alam mo yung pag sobrang luwag. Dapat may konting higpit din eh. Totoo. Tsaka yan po yung mga yun yung mga unang nakakalimutan ng estudyante. Yung I mga think. sobrang maluwag. Oo. Yung tipong nakakapagkopyahan kayo habang nasa harap siya, ganun. Or, siguro, it's either, eto lang naman yan matatandaan ka ng estudyante kung sobrang sabog mo. I mean, sobrang hindi ka nakapagturo sa kanila. Totoo. Or, magaling kang teacher. Totoo. Kapag so-so ka, hindi ka masyado maalala. Pero, yun nga, maaalala ka kapag sobrang husay mo or kapag sobrang hindi ka nagpapakita sa klase. Totoo yan. Ang dami Maalala lang yung pangalan pero walang mukha. Hala, si ma'am faceless. Parang multo ba yun? Ganun. Totoo yan. Uy, pero ang sarap sa pakiramdam na may professor or meron kang teacher na parang naging second mom or second dad mo na rin. Yung talagang mag-guide sa inyo. Totoo. So yun yung taong yun. Yes. Ikaw din ba, DJ Justin? Siya rin yung parang hinahangaan mong teacher. Yes, actually, sila yung dalawang favorite prof namin sa Bulso talaga. Kasi sila yung sobrang natuto kami in terms of writing and production, ganyan. And sobrang sweet, caring niya Totoo sa yan. amin, di ba? Oo. Talaga? Sweet and caring? Talaga naglalaan Sa talaga lahat ng sila mga- ng time para makipagkwentuhan, ganun. Kumbaga, Pag wala silang klase. nag-extend nag-extend sila ng malasakit sa mga estudyante. Totoo. Not just yung parang, trabaho ko magturo. Totoo. So, nagtuturo din sila ng parang, alam mo yun, experiences about life. Totoo. Kami Kami nakakapag-share thoughts kami sa kanila. Gayon din sila, nag-share thoughts din sila sa amin. ang taray. diba? Parang may pep talker, Mga com-teacher, com-student, Oo. diba? Pero alam nyo ba, na teacher din ako. Wow. Oo. Tinuturuan ko sila kung paano maging magaling na investigador. Yan! Hindi, charot lang with Darot. And then, I'm also teaching in St. Paul, Manila. Pero right now, I took a hiatus. Yes, Yan! hiatus! I took a break from teaching kasi nga, sabi ko, teaching is a difficult job, but it's a rewarding kind of job. Kaya lang you need time eh. Totoo. Tapos at the same time, wala akong time. So, hindi ko siya kayang pagsabayin. Tsaka sabi ko, babitawan ko muna tong pagtuturo ko para talaga makahanap ng mamahalin ko. Yan! Naniniwala ba kayo doon na kailangan meron kang mga dapat bitawan para makapag-focus ka sa mga bagay Totoo. na dapat mong pag-focusan? Totoo yun. Meron talaga dapat kasi syempre sabi nga, di ba, hindi tayo makapag-serve sa dalawang master. So, we need to choose. Ang lalim naman. Oo. Teka, naiyak ako. Naiyak bigla si DJ Rere. Ikaw naman, DJ Justin. Yeah, pero totoo yun,
sa buhay natin ngayon, parang sobra na lang busy natin, ang dami nating inasikaso. So, kailangan nating mag-focus lang sa nagmamatter talaga. So, ayun, mahirap man sabihin, pero we need to choose. Diba? Totoo yan. Ayun. Yes, pero masarap din na marami kang choices. Char! Lalo na, choose wisely. Ayan. Marami kang choices, tas choose wisely, no? Pero mas maraming choices, 'di ba? Mas maraming entries, the more chances of winning. Hindi, ang ano naman dyan, alam mo lang ka talaga kung saan ka magpo-focus. And for our teachers and professors out there, ayan, saludo kami sa inyong lahat, sa mga quality na kind of teachers, yung talagang nag-e-extend ng kanilang mga malasakit, nag-share ng wisdom sa kanilang mga estudyante. Saludo po kami sa inyo kasi hindi lahat kayang gumawa ng Love you ganyan. po. Ayan, so more, sip-sip pa more. Char! Charot! Magbabalik po kami, kasama niyo pa rin si DJ Rocky. DJ Ray Ray. And DJ Justin. At ito po ang Love Radio Academy, dito lang sa 90.7 Love Radio. Ang susunod nating kanta ay Dumaloy by Soon. Uy, may dadaloy na, guys. Sasakyan si Ka.